Okay, uh, in regard to the military junta, ganito yan eh. Uh, naalala ko kasi dati, merong binanggit na, di ba yung unang bahagi ng de plot laban kay PBBM, uh, inuudyo ka nila itong mga nasa uh, militar na uh, kalabanin, magbitiw na, Diba? Inulit po rin pa rin nila yan. Uh, uh, Palikuran na po si PBBM. Yung ganyan. Magkudita kayo. Tapos, ang problema nila, isinumbong sila nitong mga retired officials kay PBBM. So, nabuking. Tapos, ito pong si General uh, Bronner, eh, nireveal din yan. Na mayroong ganong klasing plot. No? Tapos eh, ang sumunod nitong nangyari, eh, na-hospital si Digong, uh, na natumba daw sa CR. <laughs> Pero kung tutuusin, uh, paraan po ng pagpapatakas yon sa so palagay ko. Para kung sakaling nagka leche nabulilyaso at nag-escalate ng sitwasyon, may aristuhang maganap, eh, maitatakas siya kasi sakay ng ambulansya. No, ma realize nila na nakontrolado yung sitwasyon, hindi ganun kalala. So, nasa ospital. <laughs> hindi nga naipakita sa atin kung ano yung kalagayan, ano may bali ba. Wala, walang ganun. May x-ray lang daw, ganyan-ganyan. Parang salin. <laughs> Alright, now, uh, tignan nyo ha. Pagka nagkaroon po tayo ng kudeta, let me ask you. Uh, sino po ba sa tingin ninyo uh, ang magiging presidente? Pag nagkaroon ng kudeta, okay? Alam nyo ho, ang magiging presidente po, hindi po si VP Sara. Wala hong iba kung hindi si Digong. Kasi siya yung promotor. Siya yung pupuesto. Okay? Siya yung siya yung mauupo sa ano pagiging uh, presidente. Now, uh, paano natin naisip 'yan? Ganito eh. Hindi ba't nagpapahiwatig sila? Yan kasi yung fastest way. Nagpapahiwatig sila Uh, uh, sa China ang sabi niya roon sa nakaraang interview niya. Uh, ito yung picture na pinakita ako sa inyo kanina. Ito, uh, that's the same interview. Eh, na kung saan ay nagpahiwatig siya dyan. Ang sabi niya, eh uh, I'm sorry to my country. I am I am no longer the president. Sabi niya. However, if given chances, I will reverse everything. So, ibig sabihin, talaga nga pag may interes siya at nagpaparamdam sa China ang suportahan. At ang kulateral po niya sa China, kapag siya ay tinulungang mapabagsak si PBBM, katulad nung nangyari po kay Apulakay, nung nangyari, katulad nung nangyari kay Erap na kumalaban sa China, naligwak sa pwesto. Pumalit, tuta ng China na kinakapatid po ng ating Pangulo. Now, Gloria Arroyo. 'Di ba? So ngayon, mauupo siya bilang uh, presidente. 'Yan. Alala ko noon, um nila 'yan, yung uh, military takeover. No. Tapos um, tong, tong pahi tong kanyang, kanyang pahiwatig paramdam sa China kung pagtutugma-tugmain mo eh. 'Di ba? 'Yun ang gusto niyang mangyari talaga. So, ang tanong, pagka siya po ba ah uh, kapag siya po, alay, sabi ni Evangelina Denila ah uh, asa na 'yon? Wala. Teka. Ayon, sabi niya. Uh, sa batas po ay ang vice, mali po. Uh, wala pong batas na nakalagay kapag nagkaroon ng military junta ang vice president. Wala pong ganun. Okay? It's a military takeover. Ibig sabihin, hindi po nila kinikilala na ang constitution. At sa military junta, wala pong rule of succession. Okay? Ang rule diyan kung sino ang promotor, siya ang pupuesto. Okay? Ngayon, ang mangyayari dito, hindi si ko magiging presidente. Pag siya presidente, hindi natin alam kung kailan niya hahanga rin na magkaroon tayo ng uh, eleksyon. para magkaroon ng demokrasy uli, 'di ba? At kapag siya, kapag manatili po yung military or yung uh, sabihin natin, uh, 'di ba, meron tayong dalawang klase ng gobyerno, yung tinatawag po na um, de jure at saka yung impact to government. Di ba? De jure. Ibig sabihin ng de jure, ito yung uh, legitimate na gobyerno, lehitimong gobyerno. Yun naman pong uh, uh, Impacto government or de facto government. I used to call it Impacto government. So, itong impact to government, wala po silang Constitution. Sila ang batas. Meron silang, na, uh, tatawagin na, tatawagin na, tawag dito, uh, Freedom Constitution. Kaya nung kay Cory Aquino, sila yung batas. They can do anything what they want and everything that they want. Pwede nilang gawin yan. Ngayon, ang mangyayari, madali nilang magagawa na lahat ng... Uh, lahat at uh, maging yung um, yung uh, mutual defense treaty kayang-kaya na niyang ibasura yung pagpapalakas uh, ng militarization natin pwede niyang ikansela lahat pwede niyang baguhin they can do uh, arrests kahit sino na kontra pwede niyang gawin Ab ano yan yes exactly pareho sa Myanmar Ganun ang mangyayari at wala pong rules. Like what I say, wala pong, bata, pong batas-batas diyan Sila ang batas. So, hindi natin masasabi sa kanila na, oh, sundin mo itong batas na to According to this law, walang ganun. Sila ang batas. Okay? So, ganun yung kanilang trip. Ihiwalay ang Mindanao. Pwede nilang gawin yon oh. At magiging lubos po ang kapangyarihan ng militar dyan. Okay? So, yun po ang trip niyang mangyari, ang impacto government or de facto government. Ang importante, kahit po yan po ay uh, impacto at maging uh, mala-impacto uh, mala ang epekto niyan sa ating bansa, eh siya ang presidente. Again, <laughs> please, China, once again,